picture. Pag nasa nakalagay sa Biblia, kasalanan sa tungkulang. Hindi ko nakita ng karoon. Diba nga? Sarili ka naman sa gudali niya. Di paborito sa isura. Pamilya Homes. Hawak nito. Naga City, Camilla. Sirang patigil. Tin mo na, nag-i-aircon kami, laka bukas. Sabi ng Panginoon, may vigil, may watch. At sa tingin mo, darating siya. Ready po ba kayo? Pamilya Homes, Naga City.